sagot mo na yung pang-ML nila dahil lahat kayo magko-connect lang sa packet wifi na yun. Connected, mabilis ang speed, talagang ang ganda ng mga games with smart. Pero ngayon, balik tayo sa laban. Game number 4, drafting with BDL and Evos SG, Esmeralda Ban, Beatrix, Farsa, and syempre may naman tayo isang parating. Pero Womi kanina, no, feeling mo naging factor yung post na yun kanina to re-strategize, or parang feeling ko yung mga ganito nangyayari mga chances, you think it's a way to have a breather on that? As much as possible, ayaw natin ng may pause. Kasi yung pause na yon, most likely may nangyari talagang technical na kinailangan mag-pause. Hindi yun gusto gawin ng Evos SG at hindi rin yun gusto gawin ng Bedel. So, nagkataon lang na ang init na ng laro nung time na yun. Actually kanina, no? We are actually, guys, looking at how teams strategize. Siyempre kanina, the reason why tinanong ko yun is, yung teams ngayon, meron mga unorthodox metas, rotations, and what brings us to the table is there's a lot of heroes na hindi natin in-expect na lumalabas dito. Oo nga eh. Kumbaga, yung Lolita biglang umusbong, Hylos jungle from Blacklist early on, and the Hylos XP lane as well in the group stage. Nakakita na rin tayo ng pag-usbong ng Luyi na nawala panandalian sa meta. And of course, Mobazane showing everybody that you could still play Granger even in the world stage up against Blacklist pa nga. And Granger, na ang tagal nang nawala sa meta, ay mukhang bumabalik na naman. And Bedel, they're gonna take away the Lolita. Kailangan na iban. Kailangan na iba ng Bedel to para wala ng factor to disable their marksman and the damage. Napaka, it's a big factor now. Pero kanina pinag-uusapan natin going back, Granger wins games talaga. Granger? Ay, Roger. Pareho may May eh. Pero ayun, si Roger, di pa naman natin masyado nakikita. The last time that we saw that Roger was actually in the hands of Albert. Ay. From the side of RRQ Hoshi, na talagang respectable maglaro ng Roger. At hindi lang respectable, napaka-amazing niya sa sa decision making, kumbaga. Hindi siya nag-aasim, marunong pumesto, pero aabangan natin ang RRQ Hoshi soon. Sa ngayon, focus tayo sa first pick ng Bedel, which is the Mathilda. Ibig sabihin nito, no, banned yung Fovius, wala masyadong pangontra, and this is actually a good priority pick from the side of the Turkey country. Bedel prioritizing Mathilda. Kanina, they're really on point on how they communicate. Take advantages of the map. Kanina, we have seen plays on how they respond correctly in ambushes, and also yung mga parts na they needed to re-engage or counter-engage, so they needed this hero to add the spice of burst. So parang sama ng tingin ng isang player ang Evos SG, parang sure ka. Sure ka dyan? Ano yun? Pero tingnan natin kung bakit nga ba ganon ang tingin. Kuya ninakaw ang Yuzhong kay Alien. Sabi ni Alien kanina, no, oy, open yung Yuzhong ko, guys. Open yung Yuzhong ko, guys. Pwede na ako makapag-Yuzhong, guys. Tapos biglang kinuha ni Evos SG ang Yuzhong. Knockout pick. Akala mo makuha mo na Alien, pero ito yung maganda dito eh. May mga times na yung teams natin, tinatanggal nila yung comfort picks. Pero dito lumalabas yung mga alas nila eh. Ito na yung parang mga nagkakasaikuhan eh. Kumbaga, inopen yung Yuzhong. Finers pick mo yung Matilda. Sige, kukunin ko yung Yuzhong mo. At ngayon, BDL, ano kaya ang ire-respond nila sa Yuzhong pick? In the XP lane, marami pa namang panagot. Pakito pa tayo, meron pa tayong actually, open pa nga ang they went in for non-off laners. Wow. Hizun Shin at ang Kagura. Wow, for BDL, you're aiming for the burst, map control, as well as yung benefit ng isang Yisan Shin is you got extra damage plus you control ng map this time. Kaya yun yung nagkukulang kaya kay BDL. And now I think they want to fully activate yung rotation na gusto nang i-pull off. And ang maganda dito, medyo safe ang isang Kagura with the Umbrella Flea. Your looks like team Ruby is banned. will be the choice here for Evos SG. Wow. Medyo mataas pa lang win rate ni Ruby, no? 63%
pag nakakalusot, actually konti na lang, 64% na sana, 63.6 kasi. And ngayon, meron na silang off lane. Meron na silang tanky frontline with the Yuzhong. May clear speed na rin sa Lilia at meron na rin crowd control for the side of Ruby. Sa Bedel naman, ay may damage na sila panigurado. Ang pinag-iisipan ko na lang, sinong tatangke ng bawas? Interesting. They're playing now kung sino nga ba makauna ng mga picks to counter the pick of Ruby. Nakita natin yung performance ng hero na to sa mga players, sa malulupit na players sa M3. There are a lot of turnaround plays na only this hero na pwedeng makapull off. Oo nga eh. Kumbaga, yung Ruby at mga Lilia, yan yung mga tipo na talagang kayang kahit yung mga skirmish gods yan, mga teamfight skirmishes, kayang-kaya nila because of the amounts of CC that they could actually do. At anytime na kailangan ng tulong, pwedeng dumating yung Black Dragon for a minute. Correct. Pero biglang may dumating na Black Dragon and Bedel on the other hand, they're taking away a lot of marksmen. No? Alam nila na wala pang gold laner ang Evos SG. Now is the time to show that last ban of Evos SG and that's Abarats to dominate or to remove the domination of the sidelines. Pakito and Abarats out of the picture. And one tama nga dito, Womi, yung Black Dragon form and Ruby. There's a lot of CC happening here side ng Evos SG and it only seems like the parang they want to take the fight to them. O nga, tinatanggalan na ng Evos SG ng tanks ang Bedel. May mga options pa namang natitira pero hindi gaano karami considering that this Matilda is already position 5. Unless ilalagay nila ang Matilda ng position 4 at iaangat nila ang Kagura sa gold lane. Pwede. Di ba? Marami pa naman silang pwedeng gawin. Ang tournament lang dito, yung Yisun Shin na jungle. Kasi pag nilagay mo ang Yisun Shin sa gold lane, pwede rin naman. Pero kailangan nilang kumuha ng mga jungle na tanks. Pwede silang mag-Hylos. Pwede silang mag-Baksha. Pwede. Actually, marami pang choices. Pwede. Di pa natin nakikita yun. Who knows? But kanina, we were talking about Mastery at binan nga dito ng BDL si Karina na naging dominating ang performance ni Potato. Yes. Wow. Kanina. Tsaka si Adamir. Tsaka si Adamir. Tinanggalan na rin ng Brody. This is why Nathan is still open. Feeling ko komportable naman mag-Clint or Nathan si Adamir. Sanay na sanay mag-space. Pero Clint, ang kanilang lason this time around, 66.7% win rate. One of the highest right now. Siya talaga minsan yung the last and final card on the table. Na parang if all else fails, o kung maganda man yung snowball nyo on from early to mid, kung hindi mo ginagalaw ang isang Clint, napakadelikado nito. Kumbaga yung Clint, yung pag nag-late game na, mararamdaman mo talaga ang sakit. And now, Alice would be the pick here for Bedel. Nakita natin to galing kay Oheb kanina. Malakas na performance. Ngunit alam naman na natin kung ano yung nangyari doon. Yeah. Close game. Close game. Close game yun. Pero galing ng Alice na yun. Galing ni Oheb, promise. Pero guys, going back into the game, we're seeing Bedel, you are picking heroes and now they're now forced to take this show for the pick off. Okay. Because this is very interesting kasi Matilda, position 5, and then you put the Kagura in the mid lane. May gold lane Alice ka. So that means you have a XP lane Cho na ang tagal na natin hindi nakikita. Kumbaga, the XP lane Cho, we have seen it in the group stage at least once. Yes, pero hindi siya kasing effective ng roam na Cho Yung roam na Cho, at least, ang dami mong nagagawang plays all around the map. Pero yung XP lane Cho, pag hindi ka nanalo sa trade o sa mga 1v1 setup, ang hirap bumawi. And Balmond, ang lock-in. Balmond, now, for the side lanes ng Evos SG, mukhang naano dun sila. We seen BDL medyo nag-struggle doon on the drafting and sabi mo nga, this might an unorthodox pick or a draft. So even though this will rely on how will they execute this. Tignan na lang natin kung paano ba i-execute ng Bedel at Evos SG ang kanilang draft. May Balmond tayong makikita para side ng Evos SG kahit wala naman masyadong tanky members sa side ng Bedel. Execute, Lods. Yun ang gagawin nila. Execute ang gustong gawin ng team natin for Evos SG. And ladies and gentlemen, Pilipinas, this is game number 4. Bedel and Evos SG getting ready for the battle. At syempre, papasok na tayo
sa ating portal. Wami, let's go! Ito na, Land of Dawn, here we go. Ano kaya ang magiging storya ng series na to dahil one win na lang, Singapore na ang mananatili sa upper bracket and Paranoid agad-agad inambahan ni Sayla. Yung Layla talaga noon early game, ang taas mong poke. Oo, yung Lilia. Lilia. Yung Layla iba yun. Lilia, Iba rin yun. rather. Oo. Evos, on the other hand, papasok sa Purple Faraway. Nako! Isang one-hit na lang yung Jason Shin. Namatay agad. Wala pang isang minuto. Nirhyme ko yun. Yung Lay, tapos yun yung La. Oo. Kaya sabi mo, akala mo yun yung... Oo nga, nagkamali. Pero going back yun, first blood ng Evos SG, maaga ata ditong bibisita mga miyembro ng Evos sa Bedel. Hinaharangan ng progress. Siyempre, Yisan Shin to. They know they will be focused mismo sa progress ng jungle. And as a Ruby, napakataas ito mag-reset ng mga monsters. Oo nga, at hindi lang yun. Mahihirapan talaga makapag-clear ang kuya mo far away if bigla-bigla ang pasukin ni Paranoid. Ay, hindi naman pala. Kakampi yun. Si JPL. Si JPL. Susubukan niyang nakawin pero hindi niya mananakaw. And now, Potato, siya ang nakapag-jungle sa jungle ng kalaban. Hindi nila chinek yung kabila. Alam nila, Uy, focus. wait lang, anong ginagawa niya? Wait. Potato? Overextending the visit dito early game. Pero flame shot kumukuha ni kay Sayla. Now, far away, they're trying to disrupt Yisan Shin's progress. Si far away dito sa side ng Bedel. And Evos SG is taking this time now. Umi. Ayaw pagpahingahin si Faraway. Si JPL at si Sayla paulit-ulit ini-invade kahit hindi nila makuha na ng kill. Napatay na nila isang beses, hindi pa rin tinitigilan. This is looking to be a very interesting game coming in from Evos SG. Mukhang focus sila sa pag-limit ng ginagawa ng Yisun Shin this time. Evos SG knows how to play or how master, kumbaga na-master ata nila kung paano gumalaw sa Yisan Shin. And one thing to disrupt that is, kailangan mo lang siya guluhin on the jungle. But now Evos SG could be aggressive this point at in time. But I think BDL gusto nyo responde dito sa isang pagbabawi sa taas. Adamir still safely farming. But this time around, pareha sila may late game. Yunshi on the Alice, papabalik si Potato. Alien nag-iisa. Tatlo dito from Evos SG. Gusto kunin dito si Alien. Boom! Uy, tinamaan pa doon ng ultimate. At ito naman, mga kayanan ba, i-clear or makuha dito ng Evos SG. Asmo nandito na. Soul Bloom pero hindi nakuha doon. That's Potato securely taking the first turtle of the game. Zone out yung yung literal na zone out. Basketball skin yan eh. Kumbaga, sinampal ng, yung pangalang ultimate ni Balmond, yung nakalimutan ko, pero yung ultimate ni Balmond na napakalupit ang damage kapag mas mababa ang HP, alam niyang hindi niya mapapatay. Pero ang alam niya, mapapalayo niya kasi sobrang low na ng HP, hindi na papasok yung Cho ulit. That's the good thing about Balmond. If ever you decide to attack him in the low head at tinamaan ka ng ultimate, automatic regen yun. Oo, at kapag nakapag-reset pa siya ng tuloy-tuloy, usually, snowball na agad yun. JPL though, mag-isa. BDL, may bisita na naman sa orange, pero ngayon si JPL na nanganganib sa buhay, pero ngayon dumakot ng isang kill si faraway side ng Evos SG. Kumuha pa ng isa si Alien. That's 2 kills for Bedel. Asmo? Gusto nila i-trap dito sa orange, pero si Gear at faraway 1v1. Kakayanin ba dito? Pero ang ating Yisan Shin from Bedel hindi kinaya. Gear on the second, pero si Paranoid tinapos na hindi ka muna uuwi ngayon. Yan, ganyan dapat ang ginagawa ng Bedel. Kumbaga, subukan lang ng Evos SG pumasok, labanan nila kahit may dragon doon. Kaya naman nila eh. They have the ability to kite in and out. This is why you got the Matilda. Pag may Matilda ka, madali lang mag-dash in, dash out with the guiding wind. At meron ka pang Yisun Shin na may reset sa Traceless. At of course, Paranoid with the mobility that comes in with that kit of the Kagura. And that's the strength of the Bedel composition. And now Alien gonna go in for the 2v1. 2v1, si Gear gusto atang sumalubong doon. Pinull out or finorse out dito paalisin ni Alien, isang member ng Evos SG. At kanina nga mo pinag-uusapan natin mobility and burst. I think Paranoid now on level 6. Kagura na Magic Worship, and ito yung gusto atang iwasan sa ni Evos SG, yung burst na pwede bigay ni Paranoid at this point in time. And Paranoid in this hero, in this Kagura, kaya naman niya mang burst down ng mga high priority targets katulad ni Adamir, ni Potato. Wala pa namang items na talagang pumoprotekta sa burst ni Kagura at this point. And they could definitely try to battle for this turtle. Ngunit,
gusto ata nilang pumunta muna kay Adamir. This is a 2v2 and Turtle masisecure na agad ni Potato. Lethal counter, hindi na available. Ginamit ata ni Potato ang kanyang lethal counter o kanyang ultimate sa pagsira ng Turtle na yon. Wala. Yan. Kanina pinag-uusapan natin kung paano pwedeng pumasok si Bedel either to contest that Turtle because the AoE is high right now for Evos SG na pwedeng makalapit. Either they go in, may mawawalang isa, but now Bedel is taking this time to farm in for their lanes. Will this be enough? Pero yun nga lang, si Adamir, pinapabayaan sa taas. Mukhang may engage tayo dito. Eto na! With the hook of JPL. Top lane sabay basag sa Torres. Si Adamir tatarget niya at si Asmo gumamit ng guiding wind para umalis. And Evos SG with the first tower destruction. Massive shutdown sa Alice. Napakagandang play na nanggaling kay JPL para makapag-set up kay Sayla na talagang pinasabog ang Alice na yon with the entirety of the Lilia ability kit. Ginamit niya lahat bukod sa Black Shoes men. Yun yung sabog-sabog jutsu talaga. And now Potato sa 2v1. Mukhang makakomboan dito ni Paranoid. Pero mapupunta ang kill dito kay Cho. Medyo nakakabawi ang Bedel kahit lamang ng 2K ang Evos SG. Pickoffs na ginagawa ng Bedel and nabawasan man sila isang tore ngayon in first 6 minutes. Evos is trying to look for open holes here of BDL na pwede sila makasungkit ng isa pero alam nila kasing Mountain Shocker could be the key. Kaso kanina, Lilia knows what's gonna happen kung pahabayaan si Yunshi sa late game. Pag binabayaan nila si Yunshi sa late game, mahihirapan talaga silang patayin ng Alice na yan. Kung check natin ng items later, ngayon Calamity River pa lang ang meron si Yunshi. Pero most likely meron na yung Clock of Destiny considering 7 minutes na! Yujong di man lang tumagal. That is the pick-off capacity of Bedel in this lineup. Sabi niya, ano ko yan eh? Hero ko yan eh. Akin yan, tol. Wag mo gamitin yan. Alam ko yan. Paano mong gagamitin yan sa mukha ko? May niro ko yan eh. Yun eh, no? Sabi ni Alien, parang ang kapal mo naman. Ginagamit mo yung Yuzhong sa mukha ko, bibigyan kita ng show. At grabe nga yung pick-off potential talaga ng Bedel. And this time around, Evos, they're gonna try to secure the turtle. Wala pa rin. Ang combo. Lethal counter retribution. Siguradong sayo. Sayong-sayo ang buff pero nga si Paranoid nakuha si Sayla. Oy, nice Paranoid, play! nice play doon pero si Potato kinuha na si Paranoid pero ito na nga Black Dragon form. Bababa sa Torre, Alien. Tatlo ang nanganganib dito sa side ng Bedel pero si Evos SG back out na lang. Grabe. JPL, kalmahan mo, Lods. Dalawa ang nahila sa kanyang I'm offended at hindi na nakataka sa mga yon. Si Paranoid, binoto niya ang kanyang buong combo. Kaya siya nakakuha ng isang kill. Pero nung nakita ni Ruby, wala ka ng kahit ano. Huli, wala no? ka ng umbrella. Fliyan ka! Dito ka sa akin. Galing. And now, Evos SG, they're gonna push the bot lane turret. Lamang sila in terms of turrets. Dalawa ang lamang nila sa Bedel na isa pa lang ano pupush. I think that is the gold lane or the XP lane rather. Nag-switch lane na po mga tropa natin. Kanina nasa taas ang mga yan. Hindi pa ni Alien. Way of the Dragon, pumonek doon kay JPL. Sumalubog din ng Evos para dumipensa. Pero si Potato, kinuha doon si Paranoid. Nilapagan naman ang ultimate. Pero ang Evos ngayon, target si Aso and far away. Adamir! Open area kay Adamir. Shoot to the shoot. Here Bang, comes bang, Potato! bang. Hinakaiwas doon. Good timing there for Bedel to escape. But Grabe. Evos aggressively pushing. 9 minutes pa lang si Adamir, parang late game loads na. Napakasakit ng Clint ni Adamir. Mas lalo na pag na-isolate ka. Na-isolate ka sa first kill na yon. Talagang Mahirap yun. mabibigyan ka. Kumbaga, ito, tingnan natin ang laban brought to you by Oppo. Nice combo na nanggagaling kay Kagura. But look at JPL. Alam niya, may tiwala siya sa mga tropa niya. Hindi siya agad-agad nag-back. Minaximize niya yung kit ng Ruby. Kasi makakapag-reset naman siya after makakuha ng kill ni Potato with the little counter. And now, 5 seconds. Lalabas na ang Lord. Tingnan natin kung makakakuha ba ang Evos SG ng major objective with their lead. Nararamdaman yung hesitations ng Bedel. Madaming pwedeng mangyari kasi either si Sayla magbe-bait
Tapos merong pwedeng huli gawin ni JPL. There's a lot of CC and control once they engage. Alam ko ngayon, they're trying to wait for the proper opportunity, pero how or when yung oras na yun for Faraway to activate? Bakit kalahati ng side ng Bedel nasa kabilang side pa ng mapa? This might just be a free lord. Here comes Jake Long the Dragon. Si Alien nasa gitna, 5 miyembro nakuha dun ng potato ang Lord, but now mukhang didiretso ata sila for unengaged or for Uy, a pick off. Ruby mo! Nahila naman, Yeah. grabe, nakuha si Faraway. Galit na galit. Evos rar. Uy, parang may Evos. Ayan na, double kill para dito kay Adamir. At sunod-sunod na nga, 2 tao ang namatay sa Bedel. At magpupush na ang Evos SG. Sumisigaw na ang Singapore. Evos, Evos, Evos. Pero mukhang hindi pa ata nila matatapos dahil si Potato. Nahuli ata. Eto na, grabe. 11 minutes pa lang, Evos galit at gigil na parang leon. Si Alien sinusubukan makapick off. Si Alien bumahaji. Nagkamali. Walang follow-up. Kinakaya pa pero si Evos SG kumukuha ng isang opportunity. Sige, sumunod kayo. Isang huli lang kayo dito kay Evos SG right now. Putting Bedel into the base, Wumi. Grabe, si JPL kanina pa mainit humuli with a I'm offended. Nako, pick eto, off. mag-haji play ba? Nandito rin ng Black Dragon. Asmo on the backline with a circling eagle. Tinamaan si Potato, kaya ba si Gear bumaba na ng Black Dragon form? Si Asmo, bumababa yung buhay. Pero si Alien, sinusuportahan or sinusubukan pa rather na depensahan ang Torres sa gitna. Now, isa lang ang nakuhang Torres, isa lang ang nakuhang Torres side ng Evos SG. Ginagawa talagang sinupress nila yung mapa ng Bedel na hindi makabawi ang Ascension. Look at this, 1-3-2, Omi. Grabe, hirap na hirap si Faraway. Meanwhile, si Potato at si Adamir nag-e-enjoy. Ginagamit talaga nila ang Balmond to secure objectives really quickly. Again, execute po ang ultimate ni Balmond. Ibig sabihin na lower HP, mapa objective, mapa hero, mas masakit ang damage ng lethal counter. At sinasabay niya yon sa retribution para siguradong walang makakaagaw. And Evos SG, na master na nila ang pag-secure o pag-zone out ng mga kalaban using the Ruby and the Yuzhong. Sasabihin ko sana si Long. Muntikan na ako magkamali doon, Lods. And 11 seconds o naharangan lang ata ni Ruby. Gano'n ba katagal ang Lord Timer na? 110. Matagal pa. Pero ngayon nakita ko lang, no, Evos is playing this aggressively. They have confidence now. Pero tingnan mo yung damage. Free hit pa lang ni Adamir. But Si now may follow Potato. Gusto prituhin pero nakuha dun si Paranoid. Asmo. Nakuha na rin si Alien. Make it 2. Evos SG. Going in on the pickoffs and the streaks. Sa kapupunta, Gear. Nag-aantay ng cooldown ng kanyang third skill. Nag-sticker na lang. Nasa Evos SG ang sticker ng Bedel. Confidence lumalabas yun for Evos SG right now. Mountain Shocker ginagamit para depensahan pero the damage is not enough para palayuin doon ng Evos SG. Target si Faraway, si Potato, saan ka pupunta? Pero si Asmo, sinusubukan pa depensahan. Kaya pa ba Alice? Si Yunshi, hindi na kinakaya, but Evos SG is now on a massacre. Si Paranoid nakuha pa doon ng isa, pero will it be enough? But Evos SG nakalock in sa base. Isa na lang, wala na si JPL. But now, nakombo pa! Kinaya pa ni Faraway! Pinabalik ang tatlo for reset sa base. Nice play galing kay Paranoid talaga, no? Pag Bedel ang usapan, clutch moments, it's Paranoid time. It's Paranoid. It's Paranoid time para sa Bedel. Pag clutch moments, siya ang maaasahan. And here comes a replay brought to you by Oppo. Paano ba nangyari yon? Dahil, men, konti na lang. Talo na dapat ang Bedel. Pero with konting buy time, galing sa lahat ng mga tropa, yung Kagura talaga ang tumatapos. Si JPL, akala natin nag-hit sa base pero hindi natin masyado nararamdaman. Again, this is a Ruby tank na sumalo ng maraming hits doon sa base turret. And yun yung masama doon. Dahil ang daming HP na nawala sa Ruby na hindi dapat nangyari. Ang galing ng timing ng BDL. Alam nila ang Evos will be heading in for the tower lock. Hinati mismo. Nung nag-recall na yung members ng BTL, alam nilang low life ng iba eh. They had to take the jump. Pero ngayon si Potato, na knock up dito, nandito yung tatlong members ng Evos SG.
Luminous Lord is up. Could be this is the help ng Bedel para makuha at para makadiretso. Adamir? Adamir, tinartarget siya dito ni Alien. Mountain Shocker is out. Oh, but now, no. tinanggal ng Alien. Ayan na yung dragon! Ang dragon! Black Dragon form binabaan kay Uy, Paranoid! Kay Paranoid, hindi Ano kinaya na? ng payong. Nayakap pa! Pumasok pa si Yunshi. Kinakaya ba ng damage? Si Faraway, susubukang sumuporta Nako, pero ngayon, nahila! si Asmo, hindi! Kinaya! Pero ngayon si JPL, pare, ano nangyari? Ito ng rest back. Si Yunshi bumabawi. Pero ito, it's a 2v3. Buhay pa naman ang taga-retry ng Bedel. Buhay na buhay din ang kanilang late game insurance. Medyo mahihirapan ng Evos SG kung gusto ba nila mag-lord dito pero lamang pa rin sila. They could potentially get the third, but look at this! Na-stun pero ang damage. Look at that from JPL and Adamir. Kumo-connect na ang crit. 15 minutes. Kinakaya pa ng Mountain Shocker para paalisin. But right now, Bedel, talagang didepensa muna sila Umi. Kailangan nilang dumipensa. Kailangan din nila antayin na up ang kanilang mga ultimates at battle spell kung kakayanin para sigurado kumpleto ang kanilang mga weapons pagpasok sa laban dito para sa Lord. Dahil Evos SG, hindi naman sila sa ganong kalaki ang kanilang lamang. 4K lang. Pero medyo nararamdaman ko si Sayla eh. Yung si Sayla talaga yung lumalabas ang damage. At si Adamir na rin. 604. Kasong medyo delikado ang kanilang galawan kanina, no? Sim ka, i-cheer mo rin. Fan ka ba ng Evos SG? Fan ka ba ng Bedel? Cheer mo na. Siyempre, nandito tayo sa M3, nandito tayo sa esports para mag-enjoy, para panoorin ang MLBB sa buong mundo. World Championships nga talaga, showing pride sa country kung paano nga ba, sino pinakamalakas mag-ML? Oo. Siyempre, ang sagot Pilipinas. Sige, pero mamaya na yan. Siyempre, enjoy lang tayo. Chill lang. Konting ano lang guys, relax lang muna tayo dahil yung game natin ngayon, going back for this technical pause, Luminous Lord ang magiging susi ng Evos kung gusto lang tapusin to. May malaking threat dito yung Alice eh. Pag nakapasok yung Alice kay Adamir, malaking problema yan. They need to make sure na hindi makakapasok basta-basta yung Alice. Pero the blood flow is so easy to use. At naka-blood wings na nga rin si Yunshi. Ibig sabihin nito, sobrang hirap ng patayin. May trancho na rin to, panigurado. And Bedel, they are poising themselves to get this comeback win and potentially take us to game number 5. Meanwhile, Evos SG, nanghangati na silang kunin ng Lord. But one little mistake could change it eh. Totoo. Alam mo, anong kagaling dito for Bedel, no? They're trying to be disciplined. no! Mapipick off ata dito. Mismo si Alien. Naglanding sa maling location. Evos SG. Naka-pick off sila doon ng 1-4. Ang magiging membro dito. And they forced Bedel to reset to take this Luminous Lord. Libreng Luminous Lord na to. Si Alien nasa area 51 pa rin. Pero here comes the Alice. Circling Eagle, pumasok pero kakayanan ba si Asmo? Pero nasa likod, si Alice, nag-winter transition, nag-Rosa player pero kakayanin ba si JPL dito magiging target? Pero ayun si Adamir, bang from the wild west na conceal. Sinahabol si Faraway, si Asmo na nga, kakayanin ba immortality? Dalawa. Hindi na kinaya si Faraway. Binalik mismo sa kanilang base and Asmo ang naiwan Singapore fans. Evos